Magandang hapon po mga kapatid at mga kapamilya dyan. Ito, katatapos lang po namin, katatapos ko lang po magdamot. Meron lang po akong konting hihilingin sa inyo na mamalimos lang po ako. Medyo kakapalan ko na rin po ang aking muka. Ito naman po para sa lahat sa mga taong nagpapagamot dito. At hindi naman po kasi ako naniningil sa paggagamot. Kung naniningil po sana ako ng kahit katiting, hindi ko na kayo abalahin. Sa mga binigyan ng anak dyan ng Panginoong Kristo na mahigit 15 katao. Upload ko to sa Facebook account ko at saka sa YouTube channel ko. Sana makita nyo. At saka yung mga binigyan ng himala dyan, mga pilay at lumpo, at saka mga exorcist dyan, yung binigyan ng himala ng Panginoong Kristo. Kunti lang, nabukal sa puso nyo, kahit magkano. Kasi maggagawa ko rito ng sabat, yung sinasabi nila ng semento, para po, pag nasementohan na po yan hanggang dito po, nasementohan na hanggang dito. Sisementohan po ng ganito kataas, para po mailagay na po yung si St. Michael, at si mahal na pong Nazareno, iba po pong santo na binigay ng iba kong mga pasyente. Marami pa akong santo sa taas na binigay ng mga pasyente ko para mailagay po. Siya maglalagay po ng konti dito ng drapal at ganoon din po sa kabila kasi po pag tag-ulan na po, naanggihan yung mga pasyente at nababasa po yung iba kong santo. Yung ibang santo po kasi nababasa. Kailangan ko lang po na dito, mga 2 araw po yung gagawin, pasemento po yan. Yung may mabuting puso naman po dyan, yung mga binigyan po ng himala ng Pong Nazareno. Kahit konti lang po, basta maipon ko lang po yun, nasapat na at magtatanong ako doon sa dati naggawa nito, yung nagdonasyon nito. Siya rin po kasi gumawa niyan, yung kapintero, si tatay. Siyempre tatanong ko po kung ilang araw gagawin niya, kung 2 o 3, hanggang may semento po yan, para maayos po yung mga pupis ko. May sementohan na po ulit, maayos ko, pipinturahan. Para lahat po ng santo na binigay sa akin, mailagay ko na po. Para po yung iba na gustong humawak sa Pong Nazareno, sa po Kristo, maganda po at maayos po yung altar niya. Yun lang po at maraming salamat po. At maraming salamat po sa lahat na nagpapagamot at maraming salamat din sa nagsusubscribe sa akin sa YouTube channel ko at ganoon din po sa lahat na nagsishare. Pagpalain po kayo ng mga Panginoong Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. At maraming salamat po sa inyo, hindi dahil sa inyo at sinishare nyo ang video ko. At yung iba kong mga pasyente na nagpapasalamat din po ako. Naibusan ang kanilang karamdaman sakit. At unang-unay lagi po tayo magdasal. At maraming salamat. At shoutout po sa lahat ng mga nanonood sa YouTube channel ko. At God bless po sa inyong pamilya. Maraming salamat po. Amen.